Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Good morning mga paps! Ngayong araw is magte-testing tayo ng another product from, actually sa online ko lang binili ito, Lazada. This is Fine Auto Technically Advanced Formulations Foam Tire and Shine Cleaner. Okay? Nabili ko to nabili ko to guys for 220 pesos. 680 ml siya. This is made in China. Binasa ko na to, very straightforward naman yung instructions niya. Shake well, then 15 centimeters yung distance pag i-spray. Harmless siya sa mga paints, sa mag wheels, or even sa hubcaps or yung covers. Then, make sure lang to iwasan na gumamit kayo nito sa driveway. Pwede naman if babanlawan nyo yung mapaglilinisan nito, especially sa mga brakes. Ayan. So, dito natin siya susubukan. And nakikita nyo naman, medyo madami. Titingnan natin kung totoo ba yung kiniklaim na itong Fine Auto Tire Shine and Cleaner. So, eto guys, parang all-in-one na product. So, panlinis na siya. Also, tire block na rin. So, hindi siya advisable guys na gamitin sa treads. Diyan. Kasi, if this is a tire shine formulation, sigurado magiging madulas yung gulong nyo. Also, hindi siya recommended sa mga motorcycle tires. Hindi ko alam, pero bakit may picture dito. Pero yun yung sinasabi dito sa sa instructions. So, leave for about 5 to 10 minutes. So, 10 minutes siguro natin i-leave for best results. Ngayon, subukan na natin kung talagang worth it ba yung 220 pesos. Kasi, ang sabi dito, you can use this approximately 40 tires. So, ang daming beses nyong pwedeng gamitin paulit-ulit. So, versus the conventional yung paglinis ng gulong using soap and brush and some water, alam naman natin na matrabaho yon. Versus ito, i-spray mo lang, hindi mo na kailangang i-scrub at hindi mo na rin siya kailangang banlawan. So, no rinse formula na to. Ang kailangan lang banlawan is, halimbawa, gagamitin nyo to pag yung sasakyan nyo nasa driveway kasi yung mga dumi na maaalis, syempre, mapupunta lahat yun sa sahig. Yeah, so, start na natin mga paps. So, muna natin. Okay, so, meron pa siyang isa pang takip. Check muna natin. And then, sa sidewall lang daw. So, agad-agad, notice nyo, siyempre, hindi siya masyadong nagpo-foam, pero, ang makikita nyo sa kanya, sobrang tintab. Para siyang binasa ng tubig. Tapos, titingnan natin. Sige, mamaya na natin hawakan. Pero, sige na nga, hawakan natin. So, yung, niya guys, yung texture niya, pag in-spray nyo, para siyang oil. Oily feel. Ayan. Pero, so far, so good. Nakikita naman natin na nalilinis. Pero, syempre, sige, antay natin mag 10 minutes, then balikan natin. Ayan. So, hindi lang guys sa isang gulong ko nilagay. Lahat ng gulong, nilagay natin. Yan. Kabilaan. So, wait tayo 10 minutes, then tingnan natin.
Okay, so mga paps, 10 minutes na yung nakalipas and ito yung itsura ng ating gulong. To be honest, sobrang linis niya. Tapos, ang kintab. Kita nyo naman, di ba? Ang kintab. Titingnan natin kung oily feel ba siya. So, hindi guys. Hindi siya malangis sa pakiramdam. Para siyang yung texture niya guys, parang yung tinest kong product which is yung MTX na Tyre Black or yung Tyre Shine. Ganun yung texture niya. Hindi siya malangis, pero wala din siyang amoy. Diba? So, pero, ang gagawin natin, kahit naman sinabing no rinse, kailangan pa rin nating banlawan kasi nasa driveway ako. Nandyan napunta yung mga dumi. Tingnan natin kung mawawala ba yung kintab niya in the event lang na banlawan natin. Okay. So, babanlawan ko muna lahat, mga paps. Then, tingnan natin yung after. Kasi mamaya, pag spray mo, tapos pag nabanlawan pala is parang mawawala yung effect niya. Di useless. Okay? So, let's give it about 10 minutes ulit. Tingnan natin kung na-retain niya yung kintab. Okay, so mga paps, tapos na yung ating 10 minutes since binanlawan na natin siya. Again, kailangan talagang banlawan kasi nga sa driveway ko siya ginawa. And also, para na rin nating ginawa is parang sabihin na lang natin na nabasa siya ng ulan, 'di ba? Ngayon, ito yung resulta nung pagbanlaw natin. Kanina, kung matatandaan nyo, napakakintab ng gulong. So, ito na siya ngayon. Tene. Okay. So, kitang-kita mga paps na nawala yung kintab niya and nag-leave na lang siya ng watermarks. Ayan. So, bumalik ulit pagkamat yung ating mag wheels and yung mga alikabok niya. Ito. So, parang ang dating sa akin, pag-spray natin, nag-leave lang siya ng parang coating na pampakintab. Technically, hindi niya nalinis. So, sabi ko nga, 'di ba, nung pag-spray natin, ang itsura niya is parang bagong basa lang ng tubig na parang may tar black. So, sabihin na natin talagang makintab siya. Pero, yun nga, isipin nyo, yung pagbanlaw ko is binuhusan ko lang talaga siya. Wala akong, hindi tayo gumamit ng pressurized water. Imagine kung pressurized water yung ginamit dyan. Tanggal talaga. Yan, yung mga natitira-tira dyan is yung mga hindi siguro na ano ng tubig. Hindi masyadong naapektuhan. Ayun nga, yung tubig halos natutuyo na. So, alam nyo na kung ano yung verdict natin dito. Huwag nyo nang bilhin yung product na yon, which is yung tire foam and cleaner. Kunin ko ulit guys. Ayan. So, yung O-Fine Auto Foam Tire Shine and Cleaner, hindi siya worth ng inyong pera. 220 pesos. Ano lang to, kumbaga, wala, panandalian na siguro, yung mga car show, tambay, ganyan. Yung, hindi kayo pwedeng gumamit ng tubig, let's say, i-spray nyo lang, 'di ba? Tapos punas ng konti, at least, hanggang sa matapos yung show, makintab yung gulong nyo. Pero, yun nga, once na maulanan siya, balik na po sa dati. Kagaya niyan. O, malamang sa malamang, ganun din po yung itsura nung ibang gulong. So, let's rate this 1 out of 10. Bigyan natin siya ng 2. Kasi, kahit papano naman, napakintab niya. Pero yung linis, hindi niya nalinis. And that's it for me today guys. Sana nagustuhan nyo yung video natin for today. Kung meron po kayong mga request na products, basta po kaya nating bilhin and available dito sa atin, susubukan po natin gawa ng review and we will rate it kung worth it ba siya or hindi. Again,
mark nga pala ulit. And also guys, kung kailangan nyo po ng parts and accessories ng inyong sasakyan, please do visit my Shopee store. Link po sa description below. And also, please do leave a comment guys if you have any questions about this video or any other video na ating na-upload. Thank you guys. See you on our next video.